Dahil nga ay magme-merienda naman. Wala akong maisip na merienda, kundi ay gagawa ko ng hotcake ngayon hapon. Ayan, niready ko na nga yung mga sangkap. Ang mga sangkap ko ay star margarine, harina, baking, sugar, Alaska evaporada, at saka kunting asin, itlog. Ayan, star margarine na tinunaw ko. Nilagyan ko din siya ng star margarine na tinunaw ko. Ayan. Ayan, nilagay ko na nga lahat ng ingredients at aking hahaluin na buti. Naalala ko may nabili pala akong panghalo. Ano bang tawag doon? Darling, ano bang tawag doon sa panghalo? Darling, panghalo? Power mixer. Power mixer, yun. Buti meron pala akong gano'n, nahanap ko sa sa cabinet. Ayan, kaya easy na yung pag-mix ko. Mas madali kesa mano-mano. Dati yung unang paggawa ko nito ay mano-mano eh. Ayan. I-mix ko na nga yan gamit yung power mixer. Ayan. Napakabilis lang pag may ganyan ka pala. Ayan. Ayan, nagluto na nga ako. Ayan. Hinalang ko na yung unang salang ko. Nag-aabang na ang aking mga chikiting. Gusto nang kumain at naaamoy nila yung amoy ng hot cake. At mabango naman talaga pag nagluluto ng hot cake. Ayan. Talaga nakakatakam. Magluluto pa nga sana ako ng pansit. Kaya lang naubusan pala kami ng pansit sa tindahan. Kaya ang sarap sana ng partner nito ay pansit. Ayan. Nakagawa ako nito ay mga 10 piraso. Ayan. Ilan kami dito? 6. O, may 4 na tira. Bahala na sila pag sila gusto. Kumuha na lang sila sa lamesa. Kumain na lang. Ayan. Hindi naman perfect yung aking gawa kasi nga ay ang kawali ko ay sinauna pa to. Hindi kami nakakabili pa nung bagong kawali. Yung hindi nadikit yung harina sa kawali. Ayan. Okay na yan. Pwede na. Ayan, nakaluto na nga ako dyan. Tinikman ng asawa ko yung luto ko. At ewan ko ba at lalagyan ng kalamansi. Ayan, nilagyan niya ng kalamansi. Ayan, nasarapan nga ang aking asawa. Masarap naman pala pag nilalagyan ng kalamansi. Nilagyan niya ng kalamansi. Ayan, nawawala yung tamis ng ng hot cake at medyo may konting flavor. Ayan. Nilagyan ko na nga yan ng star margarine at asukal sa ibabaw. Pampadagdag sarap ng hot cake. Yung pakagawa ko ay perfect naman siya kasi ang lambot. Ang lambot niya pag kinain. At talagang lasang-lasa mo yung milk. Yung milk niya na evaporada. Ayan. Ang lambot niya. Perfect naman yung gawa ko kahit nagdidikit-dikit sa kawali. Okay na tong merienda. Ayan. Busog na busog yung mga bata. Diba? Ang sarap daw ng gawa ni Mami. Yung anak kong bunso ay nakadalawa. Ayan, yung isa kong anak ay wala dito. Siguradong nagbabasketball na naman yun doon. Yung pangalawa kong siguro ay mga 10 piraso. pangalawa kong anak. At yung isa si Tabachingching ay nasa basketballan din. Pag dumating yun, ay tsak pagkain na naman yung hanap nun.
Ayan, Okay na, merienda nasunog na tayo. Thank you sa panonood. Merienda po tayo ng hot cake. Salamat.